Magandang umaga po sa kanilang lahat. Mga kapatid, tayo po ay magsitayo upang pagbibigay pugay sa Nuestra Señora de la Consolación y Corea.
Ayan na, ayan na. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, magpasalamat tayo sa Diyos sa biyaya niya kay Maria, ang ating mapagkalingang ina, na siyang nagdala sa kanyang sinapupunan at siyang nagluwal sa ating Panginoong Hesukristo upang maging manunubos ng lahat at dakilang tagapag-aliw sa ating mga pagdurusa. Magpasalamat din tayo sa Diyos sa biyaya ng pagkakataong ito na tayo'y mabisita ng mapaghimalang imahen ng Birhen de la Consolacion y Correa, ang patrona at reyna de Intramuros. Sa kanyang pagdalaw sa ating katedral, naway maging daan ang ating mahal na ina upang makatagpo nawa natin ang ating Panginoong Hesukristo sa ating pananalangin para sa ating mga mumunting aliw at biyaya sa buhay. Gabayan nawa tayo ng ating inang nagkakaloob ng konsolasyon sa kabila ng mga dagok na ating nararanasan habang tayo naglalakbay dito sa daigdig. Naway sa pagdidebosyon natin sa ating mahal na ina, ang Birhen de la Consolacion, tayo naway maging daluyan ng mga biyaya at magsilbing mapagbigay ng aliw sa ating kapwa. Mga kapatid, bilang Pueblo Amante de Maria o iisang bayang umiibig kay Maria, tayo ay nagkakatipon upang siya bigyan ng parangal at pagkilala. Halina tanggapin natin ang ating mahal na ina, ang Birhen de la Consolacion y Correa, na dinadalaw tayo at binibisita upang ang ating mga kahilingan, kung di man agad maisakatuparan, tayo ay makatanggap ng konsolasyon o pagdamay mula sa isang inang lubos tayong minamahal, na dadalhin tayo sa tunay na magbibigay sa atin ng pinakadakilang konsolasyon natin, ang ating Panginoong Hesus, na siya ring daan at katotohanan patungo sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Amang maawain, sa paghirang mo sa mahal na Birheng Maria upang magluwal sa mundo sa dakilang mga aliw na ipinangako at ipinahayag ng mga propeta, si Jesucristong anak mo, sa pamamatnubay nawa ng mahal na ina, ipagkaloob mong matanggap nawa namin ang walang hanggang kaaliwan mula sa iyo at maibahagi ito sa iba sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin sa Birhen de la Consolacion. O mahal naming ina, kami lubos na nagmamahal sa iyo ng aming buong puso. Bagamat hindi kami karapat-dapat, ampunin mo kami ng iyong makainang pagkalinga. Yapusin mo kami ng iyong pusong kalinis-linisan at yakapin mo rin kami sa mga panahong nakararanas kami ng mga dagok sa aming buhay. Ituon mo sa amin ang iyong mga matang maawain
at ihatid kami sa kaaliwan mula sa aming pagdurusa, upang hindi namin mabigo ang iyong anak at kami naway makatamo ng kanyang grasya. Dumudulog kami sa ilalim ng iyong pagkalinga, o mahal na ina ng Diyos, Birhen ng Konsolasyon. Huwag nawang sipahayuin ang aming mga panalangin, bagkus ay pakinggan kami ng iyong pusong puno ng awa. Dinggin mo ang aming mga kahilingan at ipagadya mo kami sa lahat ng uri ng kasamaan, o maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, et adducendo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, Dominus, post hoc exilium, ostende. O lepes, sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Dulce Madre del cielo, dulce Madre dell'amor, Virgen desde el cielo, la plegaria del dolor. Dulce Madre
May cordon yan, sir. May bollard.